Nakatanggap ang 10 benepisyaryo mula sa Sawat Overseas Worker and Family Association o SOWFA ng 104 na dairy goods mula sa proyekto ng National Dairy Authority katuwang ang Kagawaran ng Agrikultura nitong ika-1 ng Hulyo sa Barangay Sawat, Kamiling, Tarlac. Dinaluhan ng kalihim ng Kagawaran ng Agrikultura na si William Dar ang nasabing turnover ceremony na kung saan sinibayan ito ng Memorandum of Agreement signing sa mga benepisyaryo. Ayon kay Kalihim Dar, malaking matutulong ang nasabing proyekto upang mapataas ang produksyon ng dairy goat products, lalo na at hindi pa industrialisado sa bansa ang nasabing produksyon. Now is the time to take again the first step towards really developing the dairy industry in the country today. Nagpapasalamat naman si Diana Purgana na isa sa 10 benepisyaryo mula sa SOWFA na nakatanggap ng dairy goods mula sa proyekto. Overwhelmed kami sa binigay na opportunity ng NDA tsaka ng DA, of course, na binigyan kami ng ganitong project. Kasi dagdag talaga siya sa income ng mga farmers. Kasi dito sa amin, hindi naman ganun kalakas ang farming kasi one season lang ang cropping. Ngayon, with the help of the dairy goats, talagang napakalaking tulong sa amin. Kaya talagang super thankful kami sa NDA sa pagbibigay ng project na ito sa amin. Hangad ng Kagawaran ng Agrikultura na mapataas ang produksyon ng dairy goats sa bansa, kasabay na mabigyan pa ng dagdag kabuhayan ang ating mga magsasaka. Enoch Fetchalin, Agri-Balita Central Luzon.